Oras na para sa number one game show sa buong bansa, ang Family Feud. Please welcome our host, ang ating kapuso, Ding Dong Dantes! Magandang hapon mga kapuso! It's the middle of the week. Gawin nating winner ang ating Wednesday. Siyempre, alam bakit na sobrang panalo po ang ating studio players, panalo ang home viewers, at siyempre, panalo ang mapipiling charity ng ating mga contestants. Hindi po ba? Wala talagang tatalo dito sa pinakamasayang family game show sa buong mundo. Ito ang... New! And now it's time to meet our two teams. Unahin natin ang stars ng 16th edition ng iconic at longest running horror anthology series sa bansa mula Regal Entertainment, ang team Shake, Rattle, and Roll Extreme! Gary the Ghost, you are my friend! I will let you in so we can stay with Joel! Shake, Rattle, and Roll Extreme! Hindi naman magpaparattle ang batchmates ko from Ateneo de Manila High School, ang team Lipad! B-L-U-E-E-A-G-L-E, Blue Eagle, Blue Eagle, Blue Eagle, okay! All right, and now let's get to know our teams. Unahin natin ang mga walang takot sa hulaan at kulitan. Team Shake, Rattle, and Roll Extreme, and ang kanilang team captain, kapuso, actress, and commercial model, Elle Villanueva. Elle, welcome back. Thank you. Oh, marami kang dalang baon siguro ngayon, Elle. Oh, at sana manalo na this yes. time. Good luck, Elle. Kasama ang Shake, Rattle, and Roll Extreme. Alam ko mananalo ka, naka-red kami. Naka naman. Good luck, Charm. El, sino-sino mo makakasama mo ngayon? Ayan, kasama natin dito si Mika. Hello, Mika. Welcome. Ayan. Next naman, si Mix. What's up, Mix? Hello po, hello po. Ito naman, si Paul. Hey, Paul. Saka pa, welcome back. Good luck. Pati na rin sa new movie ninyo. Mika, kailan ba palalabas to? Today! Grabe! Good luck sa movie ninyo. Thank you. Pero bago yan, good luck muna sa game. Okay. Dahil itong makakalaban ninyo, malulupit din. Alright? At eto na, malapit po sa akin ang kabilang team. Kasi mga kaibigan ko na sa high school, kaklase ko pa, iba, kumpare ko pa, walang iba. Siyempre, kilalaan nyo na natin ang team Lipad at ang kanilang team captain. Isa pong... napakagaling na aktor at public servant. A very good friend, Alfred Vargas. Alfred, nice to see you again here. Nice to see you again, eh. Ito na naman. Pero, ang dami kong gustong tanungin sa inyo. Pero unahin na natin, Alfred, pakilala mo naman isa-isa, please, ang Team Lipad. It is my honor na ipakilala ang ating Team Lipad. Ito, wala pang tingtong, wala pang Alfred, meron ng RR. One of the most reliable dramatic actors. Totoo, in history. Grabe, grade school pa lang po, sobrang active na ni yes. RR sa acting, sa industry. Magsalita kayo para mas matanda ako sa inyo. Wait lang. Na-inspire kami sa'yo. Ang sunod naman, isa sa mga pinakamagaling mag-landing ng aeroplano. Ang isa sa mga pinakaunang kapitan ng aeroplano sa ating batch. Kapitan, boom! Hello, hello. Yes, Cap! Thank you for having me here. Okay. Salamat. Okay, ang next naman na member ng Team Lipad, ay ang isa sa mga pinakaunang naging multi-millionaire na entrepreneur sa ating batch. Na wow. Restaurateur din siya ngayon. Yun. Meron siyang restaurants ngayon. Si Nicolo or Nick. What's up, Nick? Very, very inspiring stories. And it's good to see you all. Alfred, ano ba yung magaganap sa ating Grand Alumni Homecoming? Well, tayo ay ang Ateneo High School Batch 98. Diba? Tapos siguro, share din natin, diba? Okay, kasi magre-reunion na tayo. Kailan? This Saturday na. This Saturday? December 2. Yes. RR, bakit Lipad ang tawag ng team natin? Well, since Blue Eagles tayo, diba? So kailangan lumipad tayo after Ateneo. And then ngayon, babalik tayo. Lilipad tayo pabalik na Ateneo. Oo, talagang literal na pagbabalik. Correct. Yun, diba? Parang yung paglanding ng aeroplano ni Cap Boom. Pero Cap Boom, sino ba? May beneficiaries ba tayo dito? Siyempre, yung mga retired teachers natin, sa kanila mapupunta. Kaya kami naglalaro dito para sa kanila. Yun! And finally, Nick, ano ba yung mga activities na magaganap sa December 2? Well, may concert tayo ni Joey G, no, dun sa reunion. Tsaka syempre, aside from the retired teachers, meron din tayong fund para sa Ateneo Scholars. Yun, napakaraming importanteng magaganap. Woo! Pero ito muna mas mahalaga. Ipanalo ninyo muna ito. Syempre. Good luck, Team Lipad. Yeah. Dahil 200,000 piso po ang nag-iintay sa ating winning team plus 20,000 para sa mapipili nilang charitable institution. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey.
Captains L, Alfie, let's play round one. There we go. May bawon tayo. May bawon na. Okay. Ito na. Nag-survey kami ng 100 Pinoy. And the top 6 answers are on the board. Magugulat ka kung hindi kalabaw ang ginamit ng magsasaka sa pag-aararo. Kung hindi, blank. Go! Alfred. Traktor. Traktor? Oo. Bakit nakagulat kayo ng traktor? Hindi na agulat kasi inexpect natin. Naisip ko lang kalabaw. Kalabaw, no? Kaya nga. Pagano, inisip ko na lang, traktor. Sa bagay, kasi mas mapapadali. Oo, mapapadali. Okay, ang sabi ni Alfred, traktor. Oh, okay, wala. Anyway, El, may chance ka pa. Ulitin ko tanong, magugulat ka kung hindi kalabaw ang ginagamit ng magsasaka sa pag-araro. Kung hindi... Kambing. Kambing? Kakaiba to. Traktor, tas kambing. Survey, please. Hey, kambing. El, pass or play? Play! All right, let's go. Shake, rattle, and roll extreme for round one. Miga, let's go. Ito, kagulat-gulat. Hindi kalabaw ang gamit na magsasaka pag araro, kung hindi, blank. Kabayo. Kabayo! Pwede! Medyo mabilis, ha? Mabilis ka agad matatapos yun. Kabayo. Meron, mix. Magugulat ka. Kung hindi kalabaw ang gamit na magsasaka sa pag-araro, kung hindi, tao. Tao! Inalipin mo naman, grabe. Tao! Boy! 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 Ayos, ha? May bago na kayo pang shake, rattle, and roll episode. Paul, eto, kagulat-gulat. Kung hindi kalabaw ang ginagamit na magsasaka sa pag-araro, kung hindi, ano? Aso. Aso! El, kagulat-gulat. So, hindi kalabaw yung gamit na magsasaka sa pag-aararo kung hindi? Okay lang yan. Isang mali pa lang, Mika. Ano pa kaya? Pusa. Pusa? Puba yung pusa. Ano, kawawa naman? Pusa! Wala. Team Lipad, stand by to steal, ha? Baka may naiisip na kayo. Mix. Magugulat ka kung hindi kalabaw ang ginagamit na magsasaka sa pag-aararo. Kundi blank. Baboy. Baboy. Pwede! Survey says... Paul, isa na lang. Etong tanong, ibibigay mo ba sa kanila o gusto mo sagutin? Ano to ang kagulat-gulat na kapalit ng kalabaw na ginagamit na magsasaka sa pag-aararo? Donkey. Donkey. Survey says, wala. Okay. Team Lipad, ito ng pagkakataon ninyo para maka-steal. Isa na lang ang hinahanap natin. Medyo mataas pa to, pangatlo to. Nick, ano kaya ito? Yung medyo kagulat-gulat na ginagamit na magsasaka sa pag-aararo pero hindi kalabaw. Ano kaya ito? Manok. Manok! Ewan ko na lang kung hindi ka pa magulat doon. Boom! Wala! Unggoy! Unggoy! Ang gulat yun eh. Wow! RR. Itik! Okay. Itik sa Manila Zoo. Pinapasayaw sa atin dati yun. Alfred, ano kaya? Ako, pipili na lang ako sa kanila. Pipili ka na lang. Doon tayo sa manok. Manok! Okay. Guys, sabi po nila manok. Ang sabi ng survey ay... Everybody, ano kaya ang number 3? Baka. Alam nyo, ginagamit talaga ang baka sa probinsya sa pag-aararo. So, kaya hindi nakakagulat. Pero ewan ko ba't nagulat pa sila. Anyway, Team Shake, Rattle, and Roll Extreme. Nanalo po kayo sa first round. You got 62 points. Medyo nabigong lumipad sa round 1 ang Team Lipad. Pero sa round 1 lang yan, guys. Pero hahabol po sila at babawi sila sa mga susunod na rounds sa pagbabalik ng Family Feud. Magbabalik po ang Family Feud at siyempre, at this point, kasama natin po ulit ang ating magigiting, napakasayang studio audience. Alam nyo, you know the drill. Ayaw namin hindi kayo kasama sa tanungan. So, okay lang ba? Ibigay ko na yung survey question ko sa inyo. Anong character sa horror movie ang naaalala nyo?
tuwing naiisip niyo ang inyong ex. Oh, oh, sige, ikaw una nagtaas. Alright. Ano pangalan mo? I'm talking! Ano pangalan? Yung karakter ang yan tinatanong ko. Zombie! Zombie? Bakit zombie? Eh, kasi lagi siya nakatulala! Wow! Oh, one last, one last. Grabe naman yung mga examples ninyo. Dito tayo kay ate. Alright. Ano pangalan mo, ate? Rosemary po. Rosemary from? Quezon City! Wow! Anong character sa horror movies ang naalala mo kapag nakikita mo ang iyong ex? Killer! Killer! Bakit killer? Kasi hanggang ngayon patay na patay pa rin siya sa akin. Nga ka naman! Pati nga! Why am I not surprised? Kaya naman! Anyway, ang galing. Salamat sa participation ninyo. Ngayon, balik naman tayo sa ating game. Sino kaya ang mananalo? Ang nakaka-score pa lang ay Team Shake, Rattle, Roll with 62 points. Now it's time to shine because it's your turn, Mika and RR. Tara na, let's play round two! Rumispeto ka sa tito mo. Ha? Napag-ahalata tuloy yung batch natin, pare. Mika, good luck sa'yo, ha? RR, good luck sa atin. Top six answers are on the board. Ito ang inyong tanong. Name something na hindi mo pwedeng gawin kung ikaw ay menor de edad. RR. Uminom. Uminom. Nandyan ba ang uminom? Answer. Boom! Top answer! Play? RR, pass or play? Play. Play. Alright, let's do it! Mika, balik muna tayo. Eto, hindi ko lang kung pinaggagawa niyo ito nung kayo minor de edad. Something na hindi mo pwedeng gawin kung ikaw ay minor o minor de edad. Boom. Siyempre, magyosi. Bawal. Magyosi! Diba? Survey says, yeah! Yeah! Bawal ding bumili ang minor. Diba? 6 months imprisonment yan pag below 18 years old. Nick, name something na hindi mo pwedeng gawin kung ikaw ay minor o minor de edad. Mag-drive. Magmaneho. Yeah! Oh, tama. Diyan ba yung survey? Wala! Alfred, something na hindi mo pwedeng gawin kung ikaw ay minor de edad? Sumagot sa magulang. Wow, sumagot sa magulang. Bigat nun. Yeah, pwede naman, di ba? Pwede, di ba? Pero pag matanda na, pwede na. Pwede na. Hindi, sumagot sa magulang, syempre, parati pinapaalala natin sa mga kabataan. Pero ang tanong, nandyan ba yan? Survey says, wala. Standby, shake, rattle, and roll. RR. Something na hindi mo pwedeng gawin kung ikaw ay isang minor o minor de edad. Manood ng sine na R18 pataas. Yon. Manood ng mga ganun. Survey says, wala. Okay, guys. Shake, rattle, and roll. Pagkakataon nyo to steal to. Ano kayo yung poll? Ano yung pinagbabawal? Magjowa. Magjowa. Something na hindi mo pwedeng gawin kung ikaw ay minor de edad, Migs. Magsugal. Magsugal, Mika. Anong bawal gawin kung ikaw ay minor de edad? Mag-watch ng horror movies. L, name something na hindi mo pwedeng gawin kung ikaw ay minor or at minor de edad. Magsugal. Magsugal! Go! Top answer! Top answer! Okay, survey says, wala ang pagsugal! Oh, nagtataka sila kasi na-expect nila meron. Oh, guys, alam nyo, survey ito, ha? Sabay-sabay po nating basahin. Number 6, please. Gumawa ng desisyon. Number 5. Child labor. Number 4. Bumoto. Diba? 18 and above. And number 3. Mag-asawa. Finally, nakascore na rin ang team ni Pat. Meron na silang 58 points! Oh, yep! Pero siyempre, uulan pa ng maraming points mamaya kasi times 2 na ang value ng bawat tamang sagot. Alright? At yan po ay sa pagbabalik ng Family Feud. Nagbabalik ang Family Feud! Quick recap muna tayo. Leading ang Team Shake, Rattle, Roll Extreme na may 62 points. Pero ang Team Lipad ay may 58 points din. Eto na, ituloy na natin ang laban. Migs and Boom. Let's play round 3. Yeah! Ito na. Ito na ang round 3. Double points round na ito. At times 2 na ang value ng bawat tamang sagot dito. Top 6 answers are on the board. Name something
na pwedeng gamitin pampaputi ng ngipin? Migs. Gluta. Gluta! Ano yun? Pwede! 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 Mumumugin mo ba yung glutathione? Pwede, pwede. Pwede, mumugin natin ang glutathione, guys. Nandiyan po ba yan, survey? Kap, name something na pwedeng gamitin pampaputi ng ngipin. Baking soda. Baking soda! Wow. Pinagamit yan, diba? Alam nyo, hinahalo sa tubig talaga po yan. Baking soda. Tignan natin kung nandiyan yan. Survey says... You got it. Boom, pass or play? Play. Alright, we're gonna play. Mix, balik muna tayo. Nip, ha? Nick! Okay. Nick, something na pwedeng gamitin pampaputi ng ngipin. Toothpaste. Toothpaste! Simple! Survey says... Yes, sir! Okay. Alfred, something na pwedeng gamitin pampaputi ng ngipin. Fluoride. Fluoride. Okay. Very, very specific. Isang sangkap na nahahanap sa toothpaste. Sabi ni Alfred, fluoride. Wala! Nasa toothpaste na siguro yun. RR, ano kayang pwedeng gamitin pampaputi ng ngipin, RR? Chewing gum. Whoa! Pwede yun, pwede chewing yun. Gum. Survey says? Boy, wala. Ado, shake, rattle, and roll. Cap, boom. Ito na, balik to you. Sa akin alam mo, babalik ka. Something na pwedeng gamitin pampaputi ng ngipin. Toothbrush. Toothbrush! Survey says? Alright, Nick, back to you. Three more, pero one last chance kasi kung mali tayo dito, magsisteal sila. Something na pwedeng gamiting pampaputi ng ngipin, Nick. Mouthwash. Mouthwash. Maaari, maaari. Nansin pang mouthwash? Wala. Alright. Ready, shake, rattle, and roll, extreme pull. Something na pwedeng gamiting pampaputi ng ngipin. Tissue. Tissue? Okay. Paano? Punas-punas lang dito. Punas. Okay, pang ano? Pang Migs. Sorry, na-stop po ko sa sagot ko kanina eh. Parang gusto ko panindigan yung gluta, pero tubig naman siguro ngayon. Tubig. Okay. Mika, ano kaya? Pwedeng gamitin pangpaputi ng ngipin. Banana peel. Yung banana peel. Banana peel. Wow. Okay, paano mo naisip to? Meron ba itong nagamit mo dati? May scientific research. There's a scientific basis. I tried it also. Wow! Yes. Okay, ako. I'm just knowing about that now. Galing, galing. Bago tayo natutunan. Banana peel! Alright. L. Ito. Something na pwedeng gamitin pampaputi ng ngipin as a team captain. Bahala ka kung gusto mong sabihin. Okay. Alam mo, pwedeng banana peel. Pero I'm thinking general eh. So, mouthwash. Sabi na. Banana peel ulit. Sabi na, sabi na. Oh my goodness! Mouthwash! Wala! Nabanggit na El. Alam mo, feeling ko, kasi yun yung last na narinig mo, tapos yun yung lumabas. Oo. Oh. But it's okay. May isa pa tayong round. But anyway, tignan nga natin yung mga hindi nakuha. Very interesting. I'll be surprised kung nandyan din si Banana Peel, di ba? Number 6. Tawas. Ang tawas daw ay may astringent properties. May ginagamit din yan. Number 5. Uling. And... Number 2. Asin. Asin. Diba? Bukang may basic eh. Diba? Going back to the basics. So, eto na po ngayon ang scores after 3 rounds with 198 points. Nangunguna ang Team Lipad. Habang ang Team Shake, Rattle, Roll, Extreme ay merong 62 points pa rin. Eto na. Sino kaya ang papasok sa ating Fast Money Round? Magkakaalaman na. So, pagbabalik ng Family Feud. Nanunod pa rin kayo ng Family Feud. Sa mga mahilig po sa TikTok, i-follow nyo naman po ang Family Feud PH for more exclusives and hilarious highlights. Parang yung glutathione na sagot ni Migs. Nandiyan po yan. Mga 2 weeks. 2 weeks sa atin yan. Okay lang yan. Anyway, samantala, lamang po ang Team Lipad with 198 points. Pero pwedeng-pwede pang humabol. Ang Shake, Rattle, and Roll Extreme. Papalabas na today sa mga sinehan. Paul, Nick, are you ready? Come on, let's play the final round. Okay. Good luck.
sa inyo. Ito na po ang ating final question. Top four answers are on the board. Here's your question. Iinit ang ulo ng isang nanay kung pag-uwi niya mula sa trabaho, may madadatnan siyang blank. Nick. Babae. May ibang babae si Mister. Hindi lang siguro init ng ulo yun. Nakakaiba yun. Anyway, babae. Nandiyan bang babae? Oh, nandiyan yan. Paul. Iinit ang ulo ng isang nanay kung pag-uwi niya mula sa trabaho, may madadatnan siyang blank. Lasing na asawa o anak? Lasing na asawa o anak? Lasing. O ito, babae, ito, lasing na asawa o anak. Good answer, services. Good answer. Wala. Okay, Nick, pass or play? Play. Ito na, last round. Alright. Alpi, go. Alfred, ito ah. Iinit ang ulo ng isang nanay kung pag-uwi niya mula sa trabaho, madadatnan niya blank. Kalat. Makalat. Makalat? Paano kung pera yung nakakalat? Okay lang yan. Okay din! Nakakainit na ulo. Saan ko gagastasin to? Okay, makalat. Sabi ni Alfred, survey says... Meron! Yeah! Alright. RR, ito pa. Iinit ang ulo ng isang nanay kung pag-uwi mula sa trabaho, may madadatnan siyang... Ano? Maraming hugasin. Survey says... Plato! Boom! One last to go. Kaboom! Iinit ang ulo ng nanay. Kung pag-uwi niya mula sa trabaho, may madadatnan siyang ano? May mga nag-aaway. Mga batang malilit sa bahay namin. Ang daming yes. Mga makukulitos, managkulita yun. Okay, tignan natin kung nandyan din ang sinabi nila sa survey. Nag-aaway. Asot pusa. Parang asot pusa. Survey says... Ating final score, Team Lipad, 486 points. At of course, Team Shake, Rattle and Roll, 62 points. Maraming salamat, L. Thank you, L, Mika, Migs, and Paul. Thank you very much. Thank you, thank of you. Course, meron kayong 50,000 pesos mula sa family. Yay! And, siyempre, Team Lipad, grabe, base sa experience ng mga kasagutan nyo, talagang nakapag-ahalata ang mga edad, ha? Napag-ahalata, pero guys, you've just won 100,000 pesos. Yes! Thank you! Thank okay. You, Family Feud! And pwede nating doblehin yun sa ating Fast Money Round. So, sino, Alfred, ang maglalaro? Kailangan nating two players. Alam mo sa atin, merit-based tayo kung sino yung mga talagang nakasagot. So ako, papas muna ako. Ang asahin ko, ang mauna si... Kapitan Boom. Okay. Tapos sa pangalawa, si RR. Alright, it's gonna be Boom and RR. Makuha kaya nila ang additional 100,000 pesos. Panoorin po natin yan sa pagbabalik ng Family Feud. Welcome back to Family Feud. Kanina po nanalo ng 100,000 pesos ang Team Lipad na siyang host nitong yes. Paparating na Grand Alumni Homecoming na ang Ateneo de Manila High School. Mm-hmm. At siyempre, ang goal nila ngayon ay makapag-uwi ng total cash prize na... 200,000 pesos! So, sa kasalukuyan po na sa waiting area si RR, hindi po tayo naririnig. Kaya, kap boom! It's time for Fast Money. Okay. Good luck! Gusto mong pampabuenas, batiin mo muna mami mo, asawa mo, tsaka kids mo. Hi, Mama. Hi, Emmanuel. Hi, Rosie. Hi, Priya. Hi, Tyler. Yan ang mga inspirasyon. Yeah! Give me 20 seconds on the clock. Eto na, on a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano ka kagaling magtago ng sikreto? Go. 9. Bukod sa hayop, ano pa ang may pangil? Paningi. Sa bahay, ano hindi mo kayang buhating mag-isa? Refrigerator. Kung walang paso, anong pwedeng tanman ng halaman? Empty tin can. Kaya mong hindi... Aling Boom, tignan natin kung ilan ang nakuha mo. Di ba, hindi tayo mapot sa isa, pero bakit itong apat? May something to. Scale of 1 to 10, gaano ka kagaling magtago ng sikreto? Ang sabi mo, 9. Ang sabi ng survey ay... Hop! Meron! Bukod sa hayop, ano pang may pangil? Ang sabi mo pa, Nikki? Ang sabi ng survey ay... Hop! Hop! Meron din! Ito, sa bahay, ano hindi mo kayang buhati mag-isa? Siyempre, refrigerator! Yeah, top answer! Top answer! Services! Top answer! Yup! Pwede!
Kung walang paso, ano ang pwede mong tanman ng halaman? Sabi mo, empty na tin can. Tin can. Services. Yun! Okay. Kaya mong hindi huminga ng ilang minuto underwater? Yun yung tanong. Ano sana sagot mo dito? Ako, mga 1 minute. Ayun. 1 minute, maganda sana eh. But anyway, boom. Ayos yan. You okay. Did well. Thank you. Balik muna tayo dito. So let's welcome back RR. Yes. Mr. Ramoncito! Yes! Ito na. Kumusta pakiramdam? Nakakabahan ako, si Boom yun na una. Alam mo, si Boom, nakakuha ng 62 points. Oh! Pwede pa na. Sige! Kasi 138 pa kailangan natin. Yakang-yakaw mo yan. Sige. Ito na po, makikita na ng audience at this point ang sagot ni Boom. Give me 25 seconds on the clock, please. Good luck. On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano ka kagaling magtago ng sikreto? Go. 8. Bukod sa hayop, ano pa ang may pangil? Ahas. Sa bahay, anong hindi mo kayang buhati mag-isa? Cabinet. Kung walang paso, anong pwedeng tanman ng halaman? Plata. Bukod sa lata? Soft drinks. Soft drinks! Kaya mo hindi huminga na yun! Let's go, RR! We need 138 points! Ito, unahin natin kasi hindi natin natanong kanina kung kaya mo hindi huminga ng ilang minuto underwater, ilan sana ang sasabihin? 2? 2 minutes. Okay, ang top answer natin dito sa tanong na ito ay 1 minute. Okay? Yan. Okay. Now, ito, number 4. Kung walang paso, ano ang pwedeng tamnan ng halaman? Ang sabi mo, soft drinks. Ayan, bonde ng soft drinks. Pasok. Survey says, ooh. Plastic bottle ang sagot. Plastic bottle ang ating top answer. Plastic bottle. Oh, ay. Sa bahay, ano ang di mo kayang buhati mag-isa? Ang sabi mo, cabinet. Ang sabi ng ating survey ay, 100 points. Yun! Yun. Ang top answer ay ref. Nakuha ni Boom. Bukod sa hayop, ano pa ang may pangil? Ang sabi mo, ahas. Yun! Yan, top answer. Ang sabi ng ating survey RRI. Top answer. Uy! Wala. Ang top answer ay vampira. Kasi bukod sa hayop. Tricky question. Anyway, on a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagaling magtago ng sikreto? Ang sabi mo, 8. Ang sabi ng ating survey ay 130 points. Boom! That's the top answer, our top answer ang 8. Top answer. Yes, anyway, congratulations. Nice. Thank you. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Maraming salamat. Alright, let's welcome back on stage, Shake, Rattle, and Roll Extreme, at syempre, Team Lipad. Yan, dito tayo. Ayos, pare. Oh. At tawagin din natin isa nating team member, si Jude Santos. Jude, tara, please join us here. Ang miyembro ng Core Organizing Committee rin. Jude, congratulations, nanalo kayo. Okay. Anyway, Alfred, gaya ng sabi natin, tatanggap ng 20,000 ang napili ninyong charity. Ano bang napili ninyo, Alfred? Ang napili namin ng charity ay yung Ateneo High School, 98 Alumni Association or AHS 98 Alumni Association. Thank you very much, Family Feud, tsaka Kapuso Network. Yun! Maraming salamat and congratulations, Team Lipad, Pilipinas. Ako po si Ding Dong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo, kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!